Recipes Baking Channel. Ang gagawin natin ngayon is isang classic French pastry. Isa to sa pinaka-common na ginagawa sa mga pastry school. We call this cream puff. So ito yung apat na paraan para i-present ko natin yung ating Pate A Choux. Ito ang una yung cream puff kasi meron po itong palaman na custard icing po. But the pinaka-base po na pastry, we call it Pate A Choux or Choux Pastry. So una natin gagawin is yung pinaka-base ng pastry which is Pate A Choux or Choux Pastry. So ito po yung mga ingredients niya. Yung mga ingredients, meron tayo dito 60 ml of milk, 60 ml of water, 1/4 teaspoon ng salt, 1 1/2 teaspoon of granulated sugar, and 1/4 cup ng butter. So tutunawin lang natin yan. Kailangan lang mag-incorporate lahat ng nilagay po natin dito. Then once na medyo mag-boil na siya o kaya mag-simmer, or once na matunaw na yung butter po, tsaka natin ilalagay yung ating bread flour na 80 grams. So ibubuhos natin dito all at once po para makagawa po tayo ng parang dough. Ayan, tunaw na po yung butter, then pakuluan lang natin siya sandali. Kapag gumulo na siya, pwede natin patayin muna tsaka po natin ilagay yung ating bread flour. By the way, pwede rin po tayong gumamit ng all-purpose flour. Pero mas maganda po kung bread flour yung gagamitin natin. So yun, kung makikita natin, medyo kumukulo na po yung ating liquid mixture. Patayin ko po muna, then ilagay ko lahat yung aking bread flour. Then halu-haluin niyo po agad. Para ma-form po siya na buong dough. Once na form na siya into a dough, nagsama-sama na lahat ng ingredient dyan, pwede na natin buksan ulit yung apoy. Mga low heat lang po. Then, lulutuin natin to ng around 4 to 5 minutes. Yun ang palatandaan natin na okay na yung pagkakaluto. Around 4 to 5 minutes. Or yung ilalim po ng ating lutuan is medyo may dumidikit ng manipis po. Okay? Pero kung non-stick ang gamit natin, okay lang naman. Orasan nyo na lang po ng 45 minutes. Kailangan kasi mag-evaporate yung ibang liquid ingredient dito. So, niluluto natin. Gentle cooking lang po itong around 4 minutes. Kung nakikita nyo po, meron nang nakadikit sa ilalim ng ating pan. Huwag nyo po yung kiskisin or huwag nyo isama na. Okay? So, palatandaan lang yan na okay na yung ating dough. So, within 4 minutes na pagluluto, kailangan tuloy-tuloy rin yung paghahalo natin sa ating pastry dough para hindi naman po siya masunog. So, kailangan po natin itong palamigin, yung ating pastry dough, sa isang mixing bowl. Kasi meron pa po itong kulang na ingredients, yung 2 pieces of eggs. So, bago natin halo yung eggs, kailangan muna natin palamigin. Okay. So mga around 10 minutes, then tsaka natin po ituloy po ang paggawa nito. After 10 minutes, kapag malamig na yung ating pastry dough or Choux pastry, lagyan na po natin ng egg yan. Okay. So pwede pong mano-mano na lang yung paghalo nito, pero para mas mabilis, pwede po tayong gumamit ng electric mixer. Lagyan na natin yung pangalawang egg po. Usually on this recipe, gagamit lang tayo ng 2 eggs. Pero since iba-iba yung size ng egg, pwedeng magdagdag pa po tayo. Kasi hindi ito ang consistency na hinahanap natin. Kailangan medyo smooth na siya para siyang malambot na mashed potato. Ito po, pangatlong egg na po ito, pero dahan-dahan ko lang ito ilalagay. Kalahati lang muna. Kasi hindi rin pwedeng masobrahan to ng egg. Or else, hindi na po aalsa yung ating Pate A Choux. Pwede natin siyang i-mixer. Gamit natin dito is 2 1/2 pieces of eggs. So, ganitong consistency hinahanap natin.
smooth, para siyang malambot na mashed potato po. Kapag inangat mo po yung inyong spatula, ayan, para mag-iwan niya ng letter V. Tapos, hindi sobrang malambot, yung parang tutulo, hindi po ganun ang kanyang consistency. Yung kaya niya pong i-hold yung kanyang shape. So, ilalagay lang natin to sa piping bag, tapos ipapipe natin yan dito sa ating pre-prepare na baking tray. So, dapat naka-preheated na po yung oven natin to 180 or 170 degrees Celsius. Guntingan lang natin ng mga 1/2 inch, mga ganyang kalaking butas lang po. Tapos, ipipe na natin dito. Pabilog yung ating pagpipe po. Bilog na shape yung gusto nating ma-achieve po. So, wag natin masyadong idikit ng ating piping bag sa tray. Tapos, hayaan lang natin siyang magpipe ng ganyan po. Tapos, release. Then, tanggal po. Kailangan may spaces po in between, mga around 1 to 1.5 inches po apart on all sides. Kasi mag-i-expand pa po ito. So, kailangan may maluwag po siyang space in between. At yung sizes ng pagpipe natin, halos pantay-pantay po siya. Huwag yung iba-iba masyado po. Tapos, yung mga pointed na edges, nasa ibabaw po, ididiin lang natin siya ng daliri natin na binasa po natin ng tubig. Huwag masyadong maraming tubig po. Okay? Yan. Pipress mo lang siya ng konti. Kasi kapag hinayaan po natin nakatusok yan, yan po yung unang masusunog. Then, mangangamoy sunog na yung ating Pate A Choux. Yan. Tapos ibibake po natin ito sa oven around 30 to 40 minutes. Kailangan po mag-puff po ito. Kailangan umalsa po siya. Yan. So, after 40 minutes of baking ng ating Pate A Choux, ito na po yung kanyang itsura. So, pinalamig natin ito ng around 5 to 10 minutes. Yan. So, dapat golden brown yung kanyang kulay. Then, medyo crispy po yung kanyang ibabaw. And also yung kanyang ilalim. Kapag hiniwa po natin ito, kailangan po bakante yung kanyang loob. Ganyan po. Bakante siya dito. Kasi dito natin ilalagay yung palaman. Dito sa gitna. So, pwede natin lagyan ng palaman ng paganyan. Pwede naman natin butasan po sa ilalim po. Doon natin ipapipe yung ating palaman. Okay? So, ito na po yung ating custard kanina. So, pag medyo tumigas po kasi galing ref, halu-haluin nyo lang po. Okay? Ito, pwede na po itong ipipe or ipalaman po dito sa gitna ng cream puff. O kaya po, pwede nyo lagyan ng kahit anong icing ito. Hinaluan ko po ng cream cheese frosting. So, pwede nyo rin haluan ng ganache o kaya ng whipped cream po. Para mas masarap po siya. Okay? So, ilagay natin to sa piping bag. So, ito po yung kanina. Or, butasan po natin yung ilalim. Tapos, pasok lang natin itong piping tip natin. Tapos, magpipe tayo doon ng palaman. Yan. So, mararamdaman nyo na mabigat na siya kaya malalaman yung puno na po siya. So, dapat wala po yung butas or else lalabas po yung palaman dyan. Okay? Then, pwede rin tayong maglagay ng melted chocolate sa ibabaw para mas presentable po siya. So, ito yung apat na klase, yung apat na paraan para i-present po natin yung ating Pate A Choux. Itong una is cream puff kasi meron po itong palaman na custard with cream cheese filling po. Ayan. So, plain lang yan. Ito naman po, nagbudbud lang tayo ng powdered sugar sa taas pero still cream puff po yan. Itong pahaba po na parang lady fingers, this is what we call eclair. Pahaba lang po yung pagpipe niya kanina. Okay? So, pwede natin siyang i-dip sa melted chocolate ng ganyan o kaya i-drizzle po natin ng chocolate. So, ayan po, ang final output natin for cream puff. Again, the base is Pate A Choux.
Then, custard po yung kanyang filling. I hope may natutunan po kayo sa paggawa nito and see you on my next video.